ang hari ng JDM Cars. Alam nyo na to, pag-usapan natin ang legendary Hachiroku o mas kilala sa tawag na Toyota AE86. Alamin natin kung bakit napaka-astig at napakalaki ng fanbase ng lumang kotseng ito. Ito nga pala ang ICTV at sa video na to, tatalakayin natin ang history, works, features at iba't ibang type ng AE86. Syempre hindi rin kumpleto ang video kung hindi natin pag-uusapan ang anime na nagpasikat dito, ang Initial D. At alam nyo ba na hango ito sa true to life story? Masasabi din natin na ang Toyota 86 ang nagpasikat sa car drifting sa Japan. Magiging matamlay talaga ang car culture kung hindi lumabas ang kotseng ito. Ano ba ang espesyal sa maliit na hatchback na to? Bukod sa cool na pop-up headlights. At magkano na nga ba ang isang unit ng 86 ngayon? Ang AE86 series ng Toyota Corolla 11 at Toyota Sprinter Trueno ay inilabas noong 1983 at umabot ang production hanggang 1987. Oo, may dalawang klase ito, isang 2-door coupe at 3-door hatchback. Ang isang variant ay may pop-up headlight option na tinatawag ding Trueno. Basta yung may sharp edge na body type na may pop-up headlights na kilala natin ay tinatawag na Trueno. At kasabay nito, meron ding nilabas ang Toyota na tinatawag nilang Toyota 11 na naka-fix ang glass headlamp at walang pop-up headlights. Ang early spec 86 models from 1983 hanggang 1985 ay tinatawag na Zenki models o loosely translated as first period. At ang 86 models na nilabas noong 1985 hanggang 1987 ay tinatawag na Kuki models o second period sa Japanese. Kung mapapansin din sa Sprinter na ginamit sa Initial D anime, ang facelifted model ng Trueno ay may redesigned front bumper, darker corner lights at may red na linya sa tail lights. Noong panahon ng paggawa ng Toyota 86 series, nagkakaroon na ng dilema ang Toyota kung magpapalit ba sila from rear-wheel drive to front-wheel drive. Gusto na nilang i-phase out ang front-mounted engine rear-wheel drive platform setup na makikita natin sa Corolla at Starlet nila noon dahil gusto na nila makipagkompetensya sa mga malalaking car brands gaya ng Honda na gumagamit ng front-mounted front-wheel drive platform. Rear-wheel drive ang Corolla hanggang 1980s at habang tumatagal, nakikita na ng Toyota ang mga benefit ng front-wheel drive na kotse. Mas efficient ito sa materyales, mas malawak ang interior space at mas murang gawin. Kaya naman makikita na natin ang mga new generation Corolla ngayon na may front wheel drive. Pero noong early 80s, last effort na ito ng Toyota para mag-produce ng coupe, front-mounted engine, rear-wheel drive platform at ito na nga yung 11 kasabay ng Trueno. Sa mga di pa nakakaalam, ang Hachiroku ay Japanese phrase na ang ibig sabihin ay 86 at normal sa mga Hapon na tawagin ng Toyota 86 na Hachiroku. Nag-develop din ang Toyota ng mas malakas na engine para dito dahil nga sa 70s oil crisis, napilitan silang gumawa ng mas efficient na makina na papalit sa 2TG engine. At di nila akalain na isa ito sa magiging legendary engine ng Toyota mula noon, ang iconic 4AGE engine na ikinasa nila sa Hachiroku. Ito ang last resort ng Toyota sa paggawa ng rear-wheel drive car, ang ultimate racing car na pinapatakbo ng 4AGE engine, E-chassis code at 6 variant, ang AE86. Ginawa talaga ng Toyota ang 86 para makipagkompetensya, manalo at ilampaso ang mga kalaban nilang manufacturers noong mga panahon na yon sa domestic Japanese rally. Di nagbibiro ang Toyota sa pagbuo nito at built talaga ito para sa racing. Ang mortal na kalaban ng Toyota dito para sa AE86 noong mga panahon na yon sa Japan ay walang iba kundi ang Honda Civic. Ang Civic noong 1986 wala pang VTEC pero malakas ng mambuli sa rally kahit walang turbo ang mga makina nila. Kaya naman tinitignan ng Toyota ang Civic na isang main rival kumpara sa Corolla chassis. Napakarami ng dumaan na pagkaganda-gandang sports car sa nakaraang dekada. Pero hindi pa rin nalalaos ang kotseng ito. Isang espesyal sa AE86 ay meron itong racing roots, drifting roots at may pagka-underdog ang galawan. Hindi masyadong malakas ang makina nito gaya ng RX-7, Supra, NSX o Skyline GTR. Pero kakaiba talaga pag kumarera na. Parang Pacquiao versus Mayweather ang galawan. Kaya nito makipagsabayan sa mga big time sports cars dahil sa pagiging agile nito. Ang 4AGE engine ng 86 ay ang nagpapalakas dito dahil noon pa man, advanced na ang racing technology ng makinang ito. Isa sa pinakamalakas na double overhead cam noon sa Japan ang makinang ito. At alam nyo ba na ang 4AGE head ay dinesign ng Yamaha at binuo ito sa planta ng Shimoyama. Meron itong forged crank
cast iron block at aluminum head. Kayang umabot sa 7,500 RPM, naturally aspirated engine. Nakakamangha din ang 125 horsepower nito noong early 80s. Rear-wheel drive ang Trueno kaya naman meron din itong rear axle gaya ng mga muscle cars. Kaya naman napakadali lang dito ang magmaniobra sa mga likulikong daan. Balanse din ang platform nito. Ibig sabihin, evenly distributed ang bigat nito sa bawat gulong. Ang resulta ay predictable at agile handling na napakalaking advantage sa mga racing leagues. Basic lang dito ang Fuji Freshman Series noong 1986 at ang maliit na kotseng ito ay sumisibak ng BMW M6 at Nissan Skyline DR30 noon. Halos lahat ng racing leagues noon, hindi nawawala ang iconic 86. Bukod sa racing, isang karakteristik din ito ang nagpasikat pa sa sasakyan, ang precise handling nito sa drifting. Lalo pa naging maingay ang legacy ng 86 dahil sa anime series na Initial D. Ang Initial D ay sinulat at dinrawing ni Shuichi Shigeno. Pinublish niya ito sa Kodansha from 1995 to 2013. Nakaset ang istorya sa street racing ng Japan noong 90s. Ang istorya sa manga ay tungkol sa isang 18-year-old tofu delivery driver na si Takumi Fujiwara na may extraordinary talent sa racing gamit ang iconic AE86. Nagpractice din siya ng drifting sa mga kabundukan ng Japan nang hindi natatapon ng tubig sa cup holder. Loosely inspired ang series sa true-to-life story ng legendary drift king na si Keiichi Tsuchiya, ang Japanese pro racer na nagpasikat ng street drifting sa buong mundo gamit ang kanyang iconic Toyota AE86 sa mga mountain roads ng Japan. Naging signature move ni Keiichi ang drifting at nagkaroon siya ng mga fans. Dahil dito, umalat lalo ang pangalan niya sa mundo ng pro racing at si Keiichi Tsuchiya ay tinawag na mula noon sa bansag na Drift King. Kaliwat kanan na din ang tuning shop sa Japan noon at booming ang JDM tuning. Matindi ang kompetisyon ng mga garage noon sa market at dahil dito, napansin si Keiichi ng mga kumpanyang ito at ginawa siyang influencer. Merong nag-sponsor sa kanya para gumawa ng isang street drifting video para ma-advertise sa mga tuning companies noon. Ang sikat at viral video na ginawa nila noong 80s pa lang ay ang Plus P, isang 3-part video series kung saan naka-video ang 86 ni Keiichi na nagdi-drift at dumudulas sa mga twisties sa gilid ng mga bundok. Pumutok ang balita, kumalat ang video sa iba't ibang panig ng bansa at nabaliw ang tuning industry sa Japan. Simula noon, sumikat ang drifting scene sa loob halos ng isang gabi lang dahil dito sa Plus P video na ginawa nila. Pero dahil din sa Plus P video na ito, na-inspire ang lahat ng racing enthusiasts sa street culture ng Japan na mag-drift at sumabog ng husto ang drifting culture. Sa sobrang legendary ng AE86, di din natin maiwasang maisip kung magkano na nga ba ang isang unit nito ngayon at ilan na nga ba ang lahat ng 86 na lumabas sa buong mundo. Well, over 360,000 units. Lahat-lahat ang na-produce na Toyota 86 na nagkalat sa buong mundo. Pero 18,000 lang ang napunta sa North American market. Kaya naman kahit sa Amerika ay napaka-rare ng mga ito. Kamakailan ay meron tayong nakitang post at ang presyo ng 86 na ito ay naglalaro ngayon sa $44,500 o over 2,300,000 pesos na pwede nating asahan na tataas pa paglipas ng taon. Kamukhang kamukha ito ng AE86 sa animated series at meron lang itong mileage na 181,000 kilometers. Isa ang Toyota 86 sa pinnacle of creation ng JDM noong 1986 at busog sa history at art ang istorya nito. Mumurahing race car ito noon pero simple lang at reliable. Isang kotse na may spirit ng underdog. Ina-underestimate at hindi pansinin sa unang tingin dahil sa panlabas na anyo. Pero hindi mo akalaing halimo pala sa racetrack at kayang ilang paso kahit ang skyline. Napakaraming dahilan kung bakit iconic ang 86 bukod sa Initial D dahil umaabot ang kasikatan nito sa motorsport hindi lang sa Amerika kundi pati sa Europa. Kung wala ang hatchback na to, sa tingin ko hindi magiging cool ang drifting at JDM cars. Basically parang David at Goliath ang laban kapag nasa racetrack ang Hachiroku, isang maliit na hatch versus malakas at mamahaling sports cars. Ito ang underdog na nagpakain ng alikabok sa sandamakmak na race cars na di hamak na mas mabilis pa kaysa rito. Ito ang legendary Toyota AE86. Please share this video kung nagustuhan nyo at i-comment nyo naman ang feedback nyo below. Maraming salamat sa panonood.